feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, What's up? Good morning and welcome back to my YouTube channel, SVTV. And for today's video mga ka-addict, ay mayroon tayong iti-testing na isang amplifier lang. Gagamitin natin sa apat na speaker, tapos dalawang sub speaker, tapos dalawang mid-high. So try natin kung gagana ba siya, kung kaya ba niya patunugin. So naka-load natin sa ating MCB box is yung DXB na 650 RMS na D15 mga ka-addict. Sa ating mid-high naman, sa ating mid speaker ay D12 na backhoe na 1000 watts. And sa ating high is itong Live Thunder 600 watts. So samahan niyo ko mga ka-addict kung kaya ba niya patunugin itong apat na speaker sa isang amplifier lang. So magdadrive nito mga ka-addict itong itong 1350 watts RMS ng ating DXB pa rin na amplifier. So samahan ko, connect muna natin to mga ka-addict. Ano po siya mga ka-addict? Isang amplifier lang na DXB BL2 3000. Tapos mga ka-addict ay gagamitin natin itong isang equalizer po sila sa isang kabilang channel. So ito yung gagamitin natin sa mid-high, itong puncher. Tapos ito naman sa ating sub. So hindi na tayo gagamit dito ng bass enhancer, direct to crossover na lang tayo. Connect muna natin mga ka-addict. So start tayo dito mga ka-addict sa ating amplifier. Ayan. So maglagay lang tayo ng XLR dito sa kanyang channel A. So itong channel A natin mga ka-addict, ipunta natin sa ating equalizer sa ating para sa ating sub. O dito sa channel A pa rin. So dito sa kabila, gamit tayo ng yellow XLR, male to female. So bali ito yung mid-high natin. So ito yung pang mid-high natin mga ka-addict. So lagay natin sa ating channel 2 input ng ating output ng ating equalizer. So ayan, nakakabit na. Tapos kuha tayo na ibang XLR para papunta sa ating crossover. So ito yung gagamitin natin sa sub. Ganun pa rin. So input tayo sa ating sub equalizer. So papunta sa ating crossover channel 1 output. Ayan, lagay natin. So yan, nakakonect na. Tapos ganun din sa channel 2 ng ating equalizer for mid-high inputs. So itong dulo nito, so ilagay natin sa ating high crossover. So dito tayo sa kabila. So ayan, nakakabit na. So pagpasensya nyo lang po, madaming
medyo madaming wire po. So ayan mga ka-addict. So kuha tayo ng connect muna natin tong speaker wire natin. Isa lang po yung gagamitin natin dito kasi ililink po natin sa kabila yung isa. Ito lang po. Ito. Lagyan natin dito. Diyan A. Ayan. Ayan mga kadikit. Connect natin sa speaker. Tapos dito naman sa midhay natin. So ililink pa rin natin sa kabila yung isang speaker niya. So ito yung sa midhay natin. So nakakabit na mga ka-addict. So galing pala sa ating mixer, hindi pa nakakabit. Ayan. Dito yung galing sa ating mixer. So import tayo dito sa crossover natin, tapos ganun din sa kabila para sa ating midhay. So ayan, nakapunit na. So yung speaker naman natin, mag-link tayo sa likod ng ating box. So ito yung kabila natin speaker. Link na natin dito mga kadikit. Ito na po mga kadikit, kaya natin. Natin si midhay natin na ka-addict. She knows just what to do. But girl, she doesn't know. So dito naman tayo sa sub. So pagsabayin natin to mga ka-addict. So hanggang dito na lang ating pag-testing. So kung nagustuhan niyo po ang ating ginawang video mga ka-addict, ay huwag niyo pong kalimutan mag-like and subscribe. I-hit niyo na rin ang notification bell para po sa sunod nating mga video na gagawin.